Okay, nandito na tayo sa Santa Fe. Nire-ready na ni Efren yung mga ibon tsaka ni Tangkad. So, medyo makulimlim dito sa Santa Fe ngayon. Okay, Efren, kamusta mga ibon? Okay na sila? Okay na. Okay na, sir. Okay na. Tangkad, dito ka sa kabila. Okay. Paki-check be. 7 na. Okay, ready? Get set. Go. Bomba. Ayos. Yan mga ibon ng Pangasinan. Malayo na sila. Ang ganda, sama-sama sila lahat oh. Walang humihiwalay. Yan na, tinatawid na nila yung bundok. Papataas sila. Okay. So, tingnan natin kung may naiwan. Okay. So, wala. Wala silang lahat. Ayos. Yes. Lumalabas na rin ang araw. Ayun sila oh. Papatagi lang. Papatas sila ng patas. 1 hour. Ang sarap natin ba dyan? Isang